Once again, ladies and gentlemen, our contingent number 2, the Magapit National High School. Hola, Pawawakay. Ay, siniyarim. Ikaw mas sinusindi, makapapang mga sinulay pagkabunod, bumabunod. Kailangan ng mic. Bakola tawa magayaya, nananigin niya ng mata, parin ang manuhay kakati, kami man tayo pag-ubangay, ay sinyayaman.
School, may sama na ako nga napigpig sa kapalakpak para kadagatin number 2 contingent tayo. And 40 seconds. Ready? Oh, taksakan! Sabay-sabay! 5, 6, 7, 6!
Oras po, 9 minutes. And National High School, Cabayan Pasa na next.
Ladies and gentlemen, our last contingent, the Lyceum of Lal-lo.
Ayan, dinig na natin, partner. Okay, so inaanyayahan po namin kayo, ina-encourage namin kayo na mag-shoutout po sa ating Facebook Live. Yan. And of course, wag po natin kalilimutan ng ating mga official hashtags, hashtag Agranyag, and hashtag 442nd Patronal Town Fiesta and the 23rd Cabibi Festival. Ayan, naririnig po natin ang mga tambol. Maaari na nating i-open ang ating mga cellphones, Yes. ang ating camera, ang ating video, nang sa ganun, makuhanan natin ng pinakamagandang shot ang ating mga Yes. contingent. Approaching, ladies and gentlemen, the contingent from Lal-lo National High School. Okay, so nakikita po natin, marami po sila. Dapat maluwang po yung daraanan nila. Once again, ladies and gentlemen, the Lal-lo National High School. Ulitin natin, where are the supporters of Lal-lo National High School? Ayun! Hep, hep! Hep, hep! Okay. Yes. This time, ladies and gentlemen, may we acknowledge the presence of our Honorable Mayor Florante Anteng Pascual. Palakpakan naman po natin ang ating napakagwapo at napakatalinong mayor. And of course, our Vice Mayor, ang babaeng maasahan, the Honorable Vice Mayor Maria Olivia Bautista Pascual. Palakpakan naman po natin sila. And of course, nandito rin po ang ating mga SB members. Our LNB President. Next, ladies and gentlemen, marching in the row are the contingent number 2, the Magapit National High School.
Isa pa pong malakas na palakpakan at hiyawan para sa ating number 2, Contingent, Damagapit National High School. Nasaan ang supporters ng Magapit National High School? Hep hep! This time, ladies and gentlemen, we acknowledge the presence of our honorable board member, Kevin Timbas. Isa na pang malakas na palakpakan para kay board member Timbas. Board member Kevin Timbas is a board member from the 2nd District of Cagayan. All right, once again, ladies and gentlemen, the Magapit National High School. Where are the supporters of Magapit National High School? Right. So tama partner, kailangang humiyaw. Humiyaw ang mga supporters kasi yun yung nagbibigay ng support at yung gana sa mga performers nila.
again, we would like to thank the following sponsors. We have our major sponsor. We have the Royal Hardware, Power China Philippine Corporation, QNJ Motor Philippine Corporation, Hit Big Gaming Corporation, Naredco, Indiana Hardware, Palan Trading, and Cabibi Pascual Construction. Also, we would like to acknowledge the presence of our Parish Civil Law, Father Praki Manibu. Ladies and gentlemen, let us all welcome our next contingent, the Lal-lo National High School Cabibi. Once again, ladies and gentlemen, the Lal-lo National High School Cabibi. The LGU Lal-lo. Alam mo, partner, ako yung pinakabahan ko ng pag-ibig kasi sinta ng Yes. Dahil talaga kami nakakakita natin pa. Dahil ito na yung hindi magbabalik ng ating sisibigan sa competition right after napapalito. Matagal tayo hindi nakakita ng mga ganitong events. Dahil talaga kami pinakakita ito, ma'am. talaga na pinaghahandaan. Yes, ma'am. Kung makikita natin para yung audience dito ngayon ay talaga namang kinakabahan rin. Kung ano nga ba ang magiging resulta at alam po, sa kanilang mga utak, sa kanilang mga puso, mayroon ng panalo. Yes, ma'am. But sa mga ganitong competitions, isa sa din yung tatanganin the best among yung tatanganin champion for this year is street dance competition. Sabi nga nila, may nananalo at mayroon rin natatatalo. Pero lang sila pagkakapart. Of course, ito lang na pinapakita nila ngayon is talagang napakaganda. Yes. Para sa sumungan do, kayo pong lahat ay panalo na. So, hindi po natin na mag-shoutout po sa ating Facebook Live. Gamitin lang po natin yung ating mga official hashtags. Ladies and gentlemen, our last contingent, the LGU Lal-lo. Kaya kami po mga supporters ng LGU Lal-lo at dito sa kasagot.
kung kailangan po ng tubig ng ating mga contingents, meron po tayong water station dito po sa may Lalo Rescue.